masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pasasalamat sa Panginoon o kung nagpapakita ng pananampalataya sa Panginoon. Piliin naman ang malungkot na mukha kung hindi. Naniniwala sina Ginoo at Ginang Cruz na mapagtatapos nila sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Piliin ang check kung ang larawan ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan sa Panginoon at X kung hindi. Tukuyin kung tama o mali. Mas gusto ni Jeris na manood ng sine kaysa sumama sa kanyang nanay na magsimba sa Quiapo. Mali. Piliin ang check kung ang larawan ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan sa Panginoon at X kung hindi. Check. Piliin ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pagpapasalamat sa Panginoon o kung nagpapakita ng pananampalataya sa Panginoon. Piliin naman ang malungkot na mukha kung hindi. Hindi nawawala ng pag-asa ang pamilya Santos na magkakaroon sila ng sariling bahay. Masayang mukha. Tukuyin kung tama o mali. Magdasal bago at pagkatapos kumain. Tama. Madasalin ang pamilya Vargas. Sama-sama silang nagsisimba tuwing linggo. Ang bunsong si Bianca ang nangunguna sa pagdadasal. Ang panganay na si Clark naman ang nagdarasal ng pasasalamat pagkatapos kumain. Mga anak, huwag tayong makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos upang lagi niya tayong pagpalain. Wika ng kanilang ina. Sino naman ang nangunguna sa pagdadasal pagkatapos kumain? Clark? Bianca? Tatay? Nanay?
Clark. Madasalin ang pamilya Vargas. Sama-sama silang nagsisimba tuwing linggo. Ang bunsong si Bianca ang nangunguna sa pagdadasal. Ang panganay na si Clark naman ang nagdarasal ng pasasalamat pagkatapos kumain. Mga anak, huwag tayong makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos upang lagi niya tayong pagpalain. Wika ng kanilang ina. Kaninong pamilya ang madasalin? Pamilya Vargas? Pamilya Santos? Pamilya Gavino? Pamilya Marquez? Pamilya Vargas. Piliin ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pasasalamat sa Panginoon o kung nagpapakita ng pananampalataya sa Panginoon. Piliin naman ang malungkot na mukha kung hindi. Linggo-linggo ay maagang nagsisimba ang pamilya Gomez. Masayang mukha. Piliin ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pasasalamat sa Panginoon o kung nagpapakita ng pananampalataya sa Panginoon. Piliin naman ang malungkot na mukha kung hindi. Nawalan na ng pag-asa ang pamilya Concepcion dahil nagkaroon ng malalang sakit ang ama ng tahanan. Malungkot na mukha. Madasalin ang pamilya Vargas. Sama-sama silang nagsisimba tuwing linggo. Ang bunsong si Bianca ang nangunguna sa pagdadasal. Ang panganay na si Clark naman ang nagdarasal ng pasasalamat pagkatapos kumain. Mga anak, huwag tayong makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos upang lagi niya tayong pagpalain. Wika ng kanilang ina. Ano ang katangian ng pamilya Vargas batay sa kwento? Madasalin, masunurin, matulungin, mapagkumbaba. Madasalin. Piliin ang check kung ang larawan ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan sa Panginoon at X kung hindi. X.
Tukuyin kung tama o mali. Igalang ang relihiyon at paniniwala ng iyong mga kaibigan at kaklase. Tama. Madasalin ang pamilya Vargas. Sama-sama silang nagsisimba tuwing linggo. Ang bunsong si Bianca ang nangunguna sa pagdadasal. Ang panganay na si Clark naman ang nagdarasal ng pasasalamat pagkatapos kumain. Mga anak, huwag tayong makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos upang lagi niya tayong pagpalain. Wika ng kanilang ina. Sino ang nangunguna sa pagdadasal bago kumain? Bianca? Nanay? Mga anak? Clark? Bianca. Tukuyin kung tama o mali. Sama-sama kaming mag-anak na nagsisimba. Tama. Piliin ang check kung ang larawan ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan sa Panginoon at X kung hindi. X. Piliin ang check kung ang larawan ay nagpapakita ng pakikipag-ugnayan sa Panginoon at X kung hindi. Check. Piliin ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pasasalamat sa Panginoon o kung nagpapakita ng pananampalataya sa Panginoon. Piliin naman ang malungkot na mukha kung hindi. Tuwing gabi, sabay-sabay na nananalangin ang pamilya Reyes bago matulog. Masayang mukha. Tukuyin kung tama o mali. Magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng biyayang kaloob niya. Tama.
Madasalin ang pamilya Vargas. Sama-sama silang nagsisimba tuwing linggo. Ang bunsong si Bianca ang nangunguna sa pagdadasal. Ang panganay na si Clark naman ang nagdarasal ng pasasalamat pagkatapos kumain. Mga anak, huwag tayong makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos upang lagi niya tayong pagpalain. Wika ng kanilang ina. Ano ang payo ng ina sa kanyang mga anak? Huwag umasa sa iba. Huwag mag-aksaya ng pagkain. Matutong tumayo sa sariling paa. Huwag makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos. Huwag makalimot sa pagsisimba at pagdarasal sa Diyos.